babalik pa rin tayo sa character, no? So, nakapili na kayo, naisip nyo na kung ano yung talagang gusto niya, at nailagay nyo na siya sa sitwasyon, etc. So, ang importanteng dapat nyo ring sagutin, anong gagawin ngayon ng character para umusad yung kwento at para umabot siya sa kasuktulan? Anong gagawin niya? Importanteng masagot yon kasi yun yung magtatakda ng aksyon ng buong dula. Isa ba siyang Hamlet na magmumuni-muni, kaya aabot tayo ng 3 oras para lang mabuo niya at matupad niya yung gusto niyang mangyari sa huli? Ang patayin ang kanyang stepfather na kapatid ng kanyang papa na siyang nagpapatay sa totoo niyang ama? Or didiretso ba siyang, gagawa ba siya ng iba't ibang mga estratehiya para lagi tayong, yung puso natin ay lagi nandito dahil maaabot ba niya o hindi, malalaglag ba siya sa bangin o hindi para makaabot siya doon, no? Ito nagtatakda kung medyo plot-oriented o character-oriented ang dula or ang isang akda. Dahil it's a mixture of both. Kadalasan, mas lumalalim yung pagtingin natin sa character kahit na ang nipis-nipis ng istorya. Kasi lumalabas lang lahat ng katangian ng karakter. Pansinin ninyo, kapag nagmumuni-muni ang karakter sa nakaraan, at kadalasan naman sa nakaraan nangyayari lahat yun. At doon mo siya nakikilala dahil sa kanyang nakaraan. Tumitigil yung kwento. Pag nagmonolog na si Jacqueline Jose, titigil yan. Slowly, imaginein mo may batong pasink ng pasink. Palalim ng palalim. Palalim ng palalim ang pagkakakilala mo dun sa karakter. Pero, walang nangyayari. Kasi nagkikwento siya Tigil muna lahat. Okay? Kung meron mang rally na nangyayari doon, revolusyon na nangyayari doon, hindi pa mangyayari yun. Hindi pa darating ang pulis. Kailangan niya matapos yung kwento niya. So, titigil yung kwento. Pero meron namang mga dula na puro aksyon. Hanggang sa sinasabi mo, saan na ito papunta? Parang hindi ko na siya nakikilala. Lagi na lang siyang nadadapa, nahuhuli, aakyat, babagsak, no? Para mabuhay. So, ang takbo ng kwento ay pag ganon. Dire-diretso, dire-diretso, dire-diretso. Pero yung lalim, medyo hindi ganun kalalim na kung kapag nagmo-monolog ka. Oh, okay, I'm going to give a very ugly example of Marvel superheroes in DC. The ones we see in movies. Ang DC characters na nabuo ni Christopher Nolan mo yan? Oo, yung The Batman. Palalim. True. Kaya boring sa ibang mga tao kung ang gusto mo ay upakan. Yung upakan, may weight. Kasi mas malalim sa ano. Sa Marvel, may humor, yun lang yung nag-carry nun. Of course, merong mga nagtatanong, superhero ba ako o hindi, pero pag tasabi lang yun in 1 minute, ay naku, action na ulit, papatahin mo na yung kalaban. Para, ganun ng mga tao, sa 4DX. No? Parang ganon, di ba? Gusto, yun yung experience ng audience. Pero, pag tinignan mo yung lalim, eto na yon. So, yung mga umaangst na ganito, lumalalim. Ngayon, anong balance ang pwede mong ilagay dito sa iyong dula? Sa Indigo Child, halimbawa, kung papanoorin niyo yung mamaya, mas malaki ang nakalaan sa nakaraan. Revelation ng nakaraan. At kung titingnan mo, yung action ng present, hindi ganun kalaki. Kaya, ang effect, umuhugot ng malalim. So, may dahilan yon kung bakit.
You can use both to your advantage or to your disaster. To your catastrophe. So, ang ano mo yung, paano mo pipiliin, paano mo titimplahin, paano mo ano yan. Yung mga dula ni Chekhov, kadalasan lahat halos sa mga characters niya, tingin ng tingin sa nakaraan, tingin ng tingin sa malayong lugar. Gusto kong pumunta ng Moscow. Gusto kong pumunta ng Moscow. Pero nakatayo lang siya doon. Gusto kong bigyan, eto pamasahe. Pumunta ka na, please. Di ba? Pero ang lalim ng huhugutan. So much for the end is either mapagtatawanan mo sila dahil mga gago kayo or maano ka sa kanila. Maiintindihan mo yung kanilang dilema. What is keeping them there? Dito ngayon pumapasok yung husay ng manunulat kung paano niya pagsasabayin nitong dalawa. Kung saan pipiliin niya kung kailan tigil muna tayo sandali, lalim ng konti, para lumabas yung kwentong yon sa nakaraan na may kinalaman dito sa hinahabol nila. Para pag umabot na sa punto ng kasukdulan, nadala tayo dahil sa aksyon at nakilala natin yung tauhan. Dahil nailahad na niya yung buong dahilan kung bakit niya kinukuha yon. Dahil noong 1950s, may ganun siyang karugtong. Dahil 10 years ago, meron siyang minahal. Okay. So, yun yung nagbibigay ng lalim at direksyon. Okay. Pag sumobra ka dun sa isa, baka antukin yung manonood. Or umabot sa point na hindi na siya interesado. Kwento ka na lang ng kwento. Wala kang ginagawa. Di ba? Or, puro na lang action, hindi ko na naiintindihan kung bakit. Dahil hindi ko na matandaan or hindi mo naman nasabi na may kinalaman pala ito doon sa nakaraan. Parang gano'n. So yung ginagawa ng tauhan at any point in time sa dula ay magtatakda niyan. Siya ang magtatakda ng rhythm, yung bilis, or kung aksyon, diba? At yung lalim. At pagkakakilala natin doon sa tauhan. Siyempre, ang pinaka-ideal, yung hindi mo masyadong mapansin na nandun sa loob ng aksyon, doon lumalabas yung kanyang pagkatao. At doon mo siya mas nakikilala. At doon mo nalalaman kung bakit niya ginagawa yon. Yeah, of course, medyo mahirap gawin yon. Lalo-lalo na kung depende sa sitwasyon. Okay. Itong dalawa ring na ito, ang nagtatakda ng atmosphere. Yung sinasabi niya, yung kinikwento niya, kung puro kadramahan ang nangyari at trahedya ang nangyari sa kanya, siyempre, lalo-lalo na pag nadala na yung manonood dun sa character, no? Siyempre, iiyak sila kasama siya. Maaawa sila kasama siya. Pero kung puro katatawanan ang alam niya, then tatawa tayo kasama siya. So, siya rin yung nagtatakda ng buong mood at atmosphere. And of course, I guess, yung buong genre, tragedy ba to? Comedy. Okay. Pansinin mo, kukuha lang ako ng isang maliit na example from Greek drama. Yung sitwasyon ni Oedipus, kung saan nagkakaroon ng malawakang salot, alam mong yung buong sitwasyon na yon, may elemento ka ng expectation ng drama. No? Lalo pa, pag sinabi niyang alamin natin ang nakaraan. So, malaman niya yung nakaraan niya pala, ganun. Kumpara mo naman sa Lysistrata, Greek din yon, si Aristophanes, kung saan ang gera, mukhang potentially tragic, no, yung setting. Pero naging biglang nakakatawa kasi nagdesisyon yung mga babae nung syudad na yon na wag nang makipag-sex sa kanilang mga asawa. Dahil gera na lang sila ng gera. Then all of a sudden, yung pinili ng mga karakter, kung ano yung gagawin nila, yun din yung nagtatakda ng tone, kung light ito o mabigat.
So, yung Lysistrata is probably one of the first sex comedies ng mundong ito. No? So, yun yung makikita natin. No? Based sa ginagawa ng tauhan at based sa kanyang response, lumalabas yung estilo.